Go. Bye. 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 Let's go. Anna, go. We go to Carbon Gate. Oh my God, this is I don't think so. You go in. Hindi mo pwede. Baba ka pre, baba pa. Yoko. Ayan. So, nandito tayo. Sa ilalim tayo. Uy. Ayan. Baka mo. Baka mo ko. Diyan. Slowly ka lang. Yes? Thank you. Thank you. Bigyan ko to ng malapit na. Okay na? Hello. Okay na? Sasabihin ng tita ko. Wow, magkasama sila. Nag-date sila holiday. Happy family. Dapat Ay. ikasunod mo pa si Ponso para talaga. Kaya mo lang sila maniwala sa sinungaling. Yeah. Paniwalaan. Anak, yung GoPro, sayang. Hindi mo ginagamit. Kasi ano yung pwede ko i-record? Basta i-record mo lang. Oh, Buksan mo lang. i-record mo. Mainit. Kahit pa, buksan mo Ano, lang. tignan mo kami ng daddy mo. Ano lang, tutok mo sa amin yung camera. Just go here to end the top. Ah. We here. Mamaya dito din tayo baka. Careful. Slippery. Korean. Wow! Korean. Pag Korean ang kasama mo, wow! Oops. So we go up here. Ooh. Hurry up, I do a few minutes for kids full again. Woo! Woo! Nice. Yeah. 哦，好强哦！我一遍，一棒。 Let me all the way, few minutes for kids come back. For kids not to come back. You make it. I made it! You made it. Look in the view. Here, Foggy. Here is Where do we live? Oh, here. This place one moon. This one different moon. Ah, okay. Where were we? Ah, we're on this side. We live on this side. Love the view of the buses. We are the top. Take a photo. The color was yummy. Ganda?
people. Yeah. ここらもう。こちらの町の方、こちらは畑の方。Take it for you? Yes. こう全部こちらのカットとかね、ラウチャイ村はこちらの方で、あちらホテルの方は、もっきりあちら入ってからホテルの方で、教会はこの山の裏側。 Buksan mo nga yun. Magmumura ako dito. Video mo ako. Sayang yan. Video na nakita ko kanina. Video mo lang ng video. Mahaba yan, 4 hours. Yan, side na to ha, may fog. SIM card yan, eh. Ito, wala. Clear. Clear sky, but on this side, foggy. Kapindot ang pindot. Kaya Yan. ano lang. Foggy. Kuha ka lang dyan. Foggy and clear. Ayan po yung mga kasama natin, yung mga tourists. Para kung sakaling mabitawan. Yan na sa strap. Pasok mo yung kamay mo sa strap. Para kung sakaling mabitawan, hindi malalaglag. Dito? Oo, yan. Yan, para safe. Okay. Kulong pa. Eh, 진짜 많네. Do you want to take a picture? I take another one. Thank you. You stand there. You want together, you? Huwag mo patayin ng patayin. Huwag mo patayin ng patayin. Video mo na. Pre, live ka, nakadinig. Galit ako eh. Sinabi mo patayin yung camera. Back to Hanoi, yeah. 3 days already, yeah. One, two. 1, 2, 3. 1 more. 1, 2. Yung, galing tayo ron kanina. Ang ganda na kuha niya sa akin, oh. Tignan mo. Yan daw. Ah? Wow. Yan, Diba? kuhanan mo nga ako niyan. Dito ka Saan ba yan? sa gitna. Sa gitna? Papa-picture tayo rito sa kay Madam. Dito ka, dali. Yung ulap. Okay, go. Yeah, 1. Taso pa. 1, 2. I'm sweaty as hell. 1, 2. 可以耶，就是这个姿势没错。好快一点好吗？野一点好吗？1，对，就这样。1，2，教坏了。OK，我让你，这个姿势我不行，你可以换别的。 Nice. Oy. Aha. Gumagaling ka na. Natututunan ko Si sa Miss kanya. Ana gumagaling na po mag-photoshoot. Sure. Ayan, meron ditong snack area. Kasi dyan sa init. Oh, kanina nagre-reklamo ka. Paano sa pansipan? Oh, ngayon naman uminit. Masaya tayo kasi maaraw. Papalit ako ng damit. Diba na ako para walang tao. Yung next Anak, outfit. halika na. Oh, let's go. Unahan natin yung mga... Follow. Ang ganda ng picture sa akin ng ano. Ana, lumayo ka ng konti sa akin ng video. Bakit doon na? Ito lang, layo ng kasi. Oh, go. Oh, wait. Someone's coming up. Give way. Oh, down. はい、じゃあ降りましょうか。降りるときは膝が疲れるや。
Snack area rito, may drinks. Do we go down the same way? Ask mo. Nasaan na ating guard? Where's our guide? I am still here. Guide. We're going back this way, yeah? This way? Yes. Back this way. This way is too long, so we go back that way. Ah, okay. Tawagin mo. Sabi mo, this way. Sabi mo, this is very long. Tawagin mo dad mo, dali. Dad! Follow. Sabi mo, long way dyan. Let's go. This way. Oh, this way. Bumaba na siya ron? Go. Back. Sponsor. Sumunod. Yan, dito na rin ako. Now we're going down. Yeah.